mga kabalikatan at ito na naman, meron na naman tayong new video. Sana magustuhan nyo po sa kanilang golden wedding anniversary. Sana po mag-enjoy kayo sa araw na to. Parang travel vlog na rin to yung aking may update sa inyo sa 50 years na pagsasama nila. Sana po ma-inspire kayo Dito sa aking Balikatan TV channel sa golden wedding anniversary nila Nanay Flor and Tatay Hermie. Yung kabuuang detalye ipapakita ko sa inyo dito sa aking YouTube channel. At kita-kits tayo doon kung saan yung venue, kung saan man yung parish church. Para sa inyong lahat to, pinayagan po ako na ma-cover ang kanilang golden wedding na naging successful lahat. Lahat sila at sana magbigay daan sa ating lahat. Alam nyo na yung mag-couple sa pag-ibig sa aking another episode ng Balikatan TV channel. History para sa akin. Siyempre, at naligo na ako. Hintayin na lang natin sila Airpat at si Tito. At alis na kami at pasusulipan ko na sa inyo. Second time around kung saan man yan yung aking pupuntahan na venue. Thank you so much. Kung wala kayo, wala ako dito sa pagbablog at alam ko naman kayo ang aking inspirasyon. Yun lang at maraming salamat. Kita-kits tayo doon sa golden wedding anniversary nila Tatay Hermie and Nanay Flor. Thank you so much and God bless us all. Simbahan dito sa St. Andrew's Parish Church, Candaba. Kung nyo pong masasaksiyan golden wedding sa tinagal-tagal, mamaya papasulyapan ko sa inyo. At nandito nga po tayo sa simbahan ng St. Andrew's Parish Church, Candaba. Sobrang ganda po. Mamaya update ko kayo. Ito po yung golden wedding ngayong araw dito sa St. Andrew's Parish Church ng Candaba. Sa mga couple, yung aking bayaw, asawa ng aking pinsan, at yung aking pinsan sa side ng aking Airpat. Ayan po yung anak ng aking pinsan, ang kanyang bunso. Puro girl po ang mga anak ng aking pinsan. Napaka-cute, di ba? Ayan, kasama niya yung mga pinsan niya. Ayan po yung aking pinsan at ang kanyang asawa. At ito po yung golden wedding. Wow! Congratulations! Congratulations po. Ayan po si Tito at si Tatay.
minutes later. At sana po magbigay daan po para sa ating lahat or maging kwento pagsasama na sa tinagal-tagal 50 years golden wedding. At sobrang na-touch ako dun sa story na to. Nagpapasalamat din po ako sa venue dito sa Gigat Resort. Last past 3 months dito nag-vlog din ako, 3 months o 4 months, hindi ko na matandaan dahil nung panahon na yon pandemic. Second time around na pagbablog sa araw na to. At nagpapasalamat ako sa mga staff ng Gigat Resort, kay Tita Rebi. At wala siya dito. Golden wedding ngayon nila Nanay Flor at Tatay Hermie sa ginanap na 50 years. Yun nga yung aking may coverage ngayon dito sa Gigat. Sana po mag-enjoy kayo sa araw na to. Kasama ko po ang mga staff ng Gigat Resort. Si Sir. Dito na po tayo sa venue ng Golden Wedding na si Nanay Flo and Tatay Hermie. Dito yan sa Gigat, Pasig, Candaba, Pampanga. Nagre-rehearsal po para sa Golden Wedding. Yung kanina po nasa simbahan tayo, papasok na sila. At ang Hermie and Nanay Flor. Wow! Congratulations! Yan yung kanilang mga abay, mga apo, mga pamangkin sa side ng bayaw ko. Ito yung aking bayaw. Ito yung aking pinsan. Ito, napakaganda na yan. Yan ang aking pinsan. Ito yung pinsan ko sa side ng aking airpass. Dito tayo nag-cover noon. At kasama ko yung aking pinsan. Huling balikan. Ito yun. Last past 5 months or 3 months dito. Pandemic noon, panahon na yun. Sobrang tagal na nangyari. Ayan, may pailaw pa. Shoutout nga pala, Dudes Catering, yung kanyang Facebook. Nandun po sila sa loob. Inquire na kung may birthday, yung area na yung tinatawag nila Arupaima. Arupaima yun. Hindi ko matandaan. Pero ang sabi nung staff nila dito, yun yung kubo na yun. Yung doon natin dapat makita si Arupaima. Sobrang mailap na. Papasok tayo sa kanyang naging venue. Ito po. Sa gawain! Why group? Sige, magbibigyan na kita. Ano kung pangalan mo? Dito po yan sa Gigat Resort. Sobrang ganda po. Dudes Catering. At sana huwag tayong makapiright ni YouTube. Kami. May sushi special. Ayun yung mga Dudes Catering. Na yung Facebook mo, te? A few minutes later. Maybe it's going same old way. Maybe it's going but it's so good. I never known anybody like you. But it's so good. I never dream of nobody like you. And I'm pretty sure that you are that love of mine. Wishing on everyone that you be mine. I see forever in your eyes. I feel the pain when I see you smile. Wishing on that all the time. When you got away
dynamite all the time, all the time. Tell me I need to go. I see forever. I feel the pain when I see you smile. Wishing on them all of the time. Praying to God to live in mine. Wishing on them all of the time. So what's up sa inyo mga kabalikatan? Gusto ko lang pong magpasalamat sa nag-invite sa amin, lalo't lalo na sa aking bayaw at asawa ng aking pinsan na si David Andrew Gulapa. Thank you so much po sa pag-invite sa amin nila tito at tatay, sa family Gulapa po, lalo't lalo na kay Tatay Hermie. At sobrang napakabait po. At yun lang po, at gusto ko lang po siyang pasalamatan. Thank you so much po, at sana lagi niyo po suportahan ang aking YouTube channel na Balikatan TV channel. And keep safe. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa 50 years wedding anniversary ni Tatay Ernie and Nanay Flor. At siya po ang biyanan ng aking pinsan. At yung bayaw ko, salamat. Nagpapasalamat po kay David Andrew Gulapa sa pag-invite ko sa amin. Oh, Kuya Rod. Na, oh.